between boy o girl. Karon pa ni may tabo sa battle ha. Karon pa ni may tabo sa battle ha, boy o girl. Okay, ang ipailala ko sa akong too, si Jammy Girls o si... Galing yan sa grupo to, sa ulo puro lyrical. Kinahanan na ako, hinusabi malanda. Ako'y makatang gumagawa ng panibagong bersikulo. Sisang kanta, alinman sa mga pinalawak kong Little Z-time dahil, little Z-time o si... Dendere, si Little Kasyang o si Tors. Banat Mindanao, bumibitaw na naman ng bara. Ug naami diri sa CDO para sa video. Tunggan nga pamalikas o sa ilang pikas. Dalunggan na himong hinungdan nga wa makalagbas ako mga ba. Little Kasyang si Tors. Okay, unang ubanat, G. Christ and Little... Unang ubanat, Gig. Go! Ulo ni Tors, pihi. Pagtulang basketball, walay ring. Tanawang naong, di ba, conjuring. Asbog, naong, bagin. Naong, nasipit. Napaingipon mo ng gabas. Pakshit. Hoy, Jambi, ang bola. Kinapayas. Pagiging pamalikas. Laki na naman kabuang nga magic sarap inoong tawas. Alam mo, Kas, hindi ka pa nakakasalita sa akin. Nangangamoy ka na ng shit. At saka yung putang ina mo, amoy shit at mukha mo parang bangil. Okay, time! Balo si Kasi! Little Kasyang o si Tors, go! Hoy, Lil Sita, may kong pag-istorya ka, taga napugor ka. Makaro ka sa mo, yawa ka. Di na kayo Ival, bakyo shit. Ay, nakaingano, nag-iyot mo. Pero nabang mo itong putang. Yo, putang ina mo, Jamie! Nakapugo ka pa ng t-shirt! Yung panty mo, bilat! Barati to! Hoy, pila ka bulka imong gigamit bata. Klaro man kayo, nakabulka ka. Ay, pagilara, kay ngano, yung papa si... Ikaw sa Jamie, wala pagita Time! Balos! Little Jammy Girl! Uy, dili na ko, oy! Ikaw na pagita na, oy! Sepul ka! Anong yari? Ikaw, Kars, kabalok ko, nagyat mo sa Casa Hotel. Nagtatabunan ko, napaburog ka na kondom. Ikaw din, nagsupa sa iyang hotel. Kami proud to be barkada. Si Tors proud magtog imburnal kay magbulka. Yes, correct na. Ikaw din, bongag ang bata. Alam, Tors, nagsimba-simba yung taon. Aron ignog juice doon. Paglingkod niya action, nanghawa ng mga tao kay nanimahog inon-on. Kasha, pero kung sa kagwapa, ambisyosa, yun pala mukhang baki ang mukha. Time! Okay, ikaduhang banat kang Tors o kang Kasyang, go! Jamie, oras ka lang muna. Mura. Fuck you, ikalima. Pwede ikaw nung batyon, di ka ikalima. Ikay mong naong, mura na yung si Pukwag. Di ba malayo ako na tayo? Shit! Ang banat hindi mo amoy shit! Ay, parang pakay na mo sa Go! Nabuhan naman si Jamie! Muna mo konsumo! May gatas pa na sa labi? Putang ina mo! Itong kauban ko, baki? Oh, karon! Time! O, yun sa'yo mo ngayon, Jamie. Kami nag-iyot sa kasa. May na lang kay giyot ko sa kasa kaysa ikaw giyot ka sa putan. Sino ikaw ng nagtila? Kung sa inyo na ni nag-iyot pinduwa, kalain! Oo, nagtupa sa kuha, pero ikaw una nagtupa sa kuha. Basta crush mo. Okay, time! Tulog, last di ba? Last nga, banat! Jamie.
Sato? Yan ang sura. Letter Z na, o si G Christ go. Kani si Tors ni Apilog. Kap nakaya niya 30 ka padon. Naninduwa ng agtog. Nagagtog kalibunan abi na magkuntiyol ang animal nagkuntis man dek. Ug kalibang kung kinsay una magawasan og tubol. Kasya ambisyon sabi niya kung saan In your nagkasautin. dreams. Yun pala, kasagutan man day. Dito man mo nag-iyot ba, kamunduan, itsupa kasi ang utin. Yun pala, gisira ko na. Oy! Wako'y labot ng taon kini mo kulang-kulang. O tinuod ako gamay ikaw dako pero kung pagtanaw sa imo murag bata nga gatamang. Oh, naong na, ikabalo kay papasiid. Kabandlas. Naaway mo na. Wala kag si banlas-banlas. Sitters! Sitters ang tao! Anak niyo ka, Moreno. Sama. Sitters ang tao, murag print. Murag Oy, pag-anda mo, kamu sumunod. O, sige na, time. Letter catch lang, last gabana to kang first go. Yaway sa kuya. away ka shit. Hoy, Jame! Copy-paste day, naka-tutor diya, pure agaba, kaluoy ni mga luod, no? Aha, kasagbutan, ngalan kumana sa tinuod lang, kasi ingon nga ka sa, ikaw, kasagbutan, usos talaga ang dilirada. Ikaw na. Yo! Putang inang Jesus Christ to! Putang ina mo, kahit gaano ka katigas, kaya kitang patumbahin! Kahit gaano ka katigas, kahit makarmita pa ng katawan mo sa siminto, kaya kong basagin! Banatan mo! Anong trip mo, Miat? Puros ka lang mura-mura? Eh, kanyung mukha mo, tanawa, di ba? Murag si Mura, sa tinuod lang. Guwapa pagalis si Mura. Nakakasa, no? Lusi ka, masisimista, Manulod nakakondisyon ba ka. na? Kasi ang king, gusto mo ni mo yuton, sila na may mudagan sa imo, apwet, sira ka.